Idol, old schooler Pampanga. Dito lang kami. Tambay lang dito. Alright. Chill lang. Mga nagkakalapati dito, chill lang lahat, mga gwapo. Alright, yeah, chill lang men. Chill lang no. Lahat mga gwapo yan. Alright. So yun nga mga idol, what's up mga idol. Sinana finally mga idol, andito tayo ngayon sa Broadway mga idol. Syempre dito sa loading station ng MPC FTPC mga idol. Alright, so yun nga nagkita na kami ni Boss Jim no. Alright, so yun nga mga idol, so magtatalpak tayo ngayon mga idol dahil sa yun nga at ito saan kasi yung loading, saan yung Parsol. Ay, saan yung sa Gimba Nueva Ecija, idol. Gimba, Gimba Nueva Ecija. Mamalayo nun, kaya pakainin po natin. Yun ang mga idol na so ito sa palaran to mga idol na itong warrior namin yung mga idol sasabak namin ngayon mga idol na susubukan namin mga idol na. At syempre yung yung ibon natin na sa kabila, nandito rin mga idol. Ipapagpag natin mga idol, no? Huwag na tayo sa malayo kasi baka tuluyan silang mawala. Alright mga idol, sa mapagpalang gabi mga idol, no? At sa mga kalapatis natin dyan, no? Happy flying mga idol. At syempre na sa linggo, kita tayo sa Aslaman mga idol, no? At yun mga idol, no? Syempre mga tropa natin dito, no? Yun, no? Mga kalapatids. So marami tayong mga kalapatids dito, no? At yun na medyo late na nga lang tayo mga idol. Time check tayo mga idol, no? 9:33. Alright, so time to talpakan na nga mga idol, no? At yan, saktong-sakto yung dating natin mga idol, no? Mukhang magsasara na si Idol Boss Jim Lak sa mga na. Alright, yung pinakamasakit sa lahat yung bayaran. Alright mga idol, no? Siyempre, no? Donate tayo rito mga idol, no? Donasyon, no? Wag sumuko. Tuloy lang ang laban, no? Gugulong pero di sumusuko mga idol. Alright, no? Yung mga kalapads natin dito. Meron tayong mga kalapads dito na siyempre nasa Angeles only ano to mga idol, itong MPC mga idol, only Angeles lang to mga idol, no? At di pwede rito yung malakas, kailangan dito mahinang nila lang tulad namin. Alright, sino ka mga idol lang, magtatalpak tayo mga idol dahil sino meron tayong warrior dito na subukan natin sa Gimba Nueva Ecija mga idol. Alright, so syempre mega shoutout sa pogi nating coordinator dyan, no? Si Idol Boss Jim Lak sa mana. At syempre sa mga tropa natin dyan, yan, hindi natin nakita rito mga idol dahil medyo na-late ka tayo. Galing pa tayo Tarlac mga idol, no? Buti mga idol, umabot pa rin tayo mga idol. Alright, so magtatalpak tayo mga idol. Mega shoutout sa mga tropa natin dyan, sa mga idol natin dyan, no? So idol, may shoutout ka idol, yung malakas ang tropa mga idol. Shoutout mga idol. Dito sa rap, dito kami, mga night scene. Sa kotse naman. Alright. Dito kami sa night scene lahat, mga old schooler Pampanga. Oh, yo, what's up man mga idol, no? Old So schooler. only sa Broadway mga idol. No location mga idol, napakalapit lang nito mga idol. Kung gusto niyo bisitahin si Idol. Old schooler Pampanga. Dito lang kami. Tambay lang dito. Alright. Chill lang. Mga nagkakalapati dito, chill lang lahat, mga gwapo. Alright, yeah, chill lang men. Chill lang no. Lahat mga gwapo yan. Alright. Alright. Yo, mega shoutout sa mga tropa dyan, sa lahat ng mga kalapati sa atin dyan. Mega shoutout, no? At syempre na idol, baka may shoutout ka pa idol. Sino ba shoutout mo idol? Yes, Pinakamalakas mong tropa dyan, shoutout mo. Yes, meron mga shoutout dyan kay Nico Roque. Yeah. Saturday night at CGC. Yeah. Mga malulupit dyan. Flip the button si sa side natin, no? Si yo. Alright. Hanggang dito na to mga idol. Maraming salamat po mga idol ng mga dudes. Alright. Itatalpak na tayo mga lodi. Yan na, mga idol na siyempre, pag mag-alapati ka mga idol, kailangan ambul-ambul lang mga idol, no? At siyempre kung matalo tayo mga idol sa laban ng alapati mga idol, marunong tayong tumanggap mga idol, no? At siyempre no, kung tanggalin natin yung inggit natin sa katawan natin mga idol, dahil sa yun nga yan yung pinakamasakit mga idol, no? Kapag may inggit tayo sa sarili natin mga idol. Boss, sa Love Life. Sa Love Life, may live pa pala tayo rito. Sa Love Life, ano masasabi mo, boss?
Ewan ko, di ko alam boss, ano bang may share mo ba sa ano boss, sa live boss? Sa Love Live. Sa live boss? Hindi ko alam eh. Wala din ako masabi. Wala, boss, wala ka ba live boss? Meron. O sige boss, ano masasabi mo sa live mo boss? Sa Love Live, stay strong lang, magtiwalaan. Yeah! Wala masyadong drama. Yeah. Kung gusto mo uminom ng partner mo, pagbigyan mo lang. Pagbigyan mo, syempre na, para walang away, walang gulo. Beer is No? life. Basta wag naman lalaki, hindi pwede yun. Ayun. Ay, ako talaga siguro pag sa ano ko, may ganun na sistema, di pwede yun. Hindi pwede. Bawal na Oh. natin. Only tayo lang. Alright, mga idol. Maraming salamat na idol. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo, idol. Alright mga idol, so ito na yung natin mga idol. Ito na yung si Kupad mga idol, super kanal natin mga idol, no. So matatransfer natin dito mga idol sa FTPC mga idol. At syempre no, abangan nyo lipad dito mga idol sa BBC mga idol, sana sa next linggo mga idol. Sa last final lap mga idol, no. Paduduluin natin ito mga idol. At syempre no, tatransfer na natin mga idol. BBC FTPC mga idol. Paduduluin natin ito mga idol. 01. Yun ang mga idol, napakalapit na ng ano nyo mga idol, napakalapit na ng pagpagya bukas mga idol, dahil sa inyo ano, takot tayong magpa-made to sa malayo mga idol, baka madisgrasya ng Falcon mga idol, no? So sali tayo mga idol, kategory mga idol, off color mga idol, sali natin dito. Sino mga idol na ito? Natin 102. Bantay 102 146. Alright. Alright, talpak na natin mga idol. Alright mga idol, na si Maldita mga idol. So final up ng BBC mga idol, so tingnan natin mga idol kung paano pa ito mga idol. Okay, ito na matibay sa lahat sa MPC mga idol, no? Ito na kay MPC to 0640. Alright, tampak na natin mga idol. So ito mga idol, unang lipad mga idol, no? Wala pang alam to mga idol. MPC 0864. Okay. Nalaling ka ako. Ati mo si mga tanong bayo, regal ka ng city. Walang super set, sir. Walang super set. Puro lang ordinary order. Wait lang po sa 110 super set. 110 super set. 330. Wait lang boss, pa-count nyo lahat boss. Super set tsaka sa ano boss, sa off color. Asan mga color dito? Yung bro, yung ano yung Taiwan. Isa. Kasi kailangan yung nasanay sa traffic na. Mga idol, si Didimola mga idol. May sticker pa mga idol, no? Season 5 mga idol. So galing sa breeder, no? Maganda. Maganda niya. Pagparonda nga ba? Kaya magpapakatong breeder. Mag-breeder ko, mali. Huwag na mga sila dito kasi mo magpapakatong. Magkano lahat boss? Sa super set. So yun nga mga idol na at ito, may bayad tayo ng bill mga idol, no? At naka-super set tayo mga idol, tapos sa sa Hari ng Duluhan. At sa ano mga idol, sa off color nakasali tayo. So magkano ba yun? Meron ka na ako
Singkete sana. 70. Kaya na. 197. Gusto ko na namin mag-4. Oh, kasi, Ay, di ba singkete? ano tala? Para singkete. Oo, yan eh. Ako na yan. Mag-workout ko, kaya mag-training lang. Sige. So, may technique lang yan eh. King Tanglas. Kaya mo. Mali ako yung apit kong puling. Right. 32 minutes. So mga idol natin, tapos na tayo magdalpak mga idol. At syempre na good luck sa lahat ng mga kalapad din sa MPC, FTPC mga idol natin. Yun nga mga idol, syempre na bukas, abangan to mga idol. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? So yun na nga mga idol na isang morning mga idol. Yun na ano, at kagigising ko lang. Alright, so yun na mga idol na at yun, dito na rin naman yung mga warrior natin mga idol na at syempre yung dalawang pinagpag natin mga idol na at yun. Sana samahan nyo ako mga idol yung dalawang pinagpag natin mga idol na warrior natin ng BBC mga idol na si Kupad at si Maldita mga idol. Sana samahan nyo ako mga idol sa laro ko sa kanila mga idol sa final lap. Sana nandiyan pa rin kayo mga idol na at yun na mga idol na yan. Kagabi ni kinarga natin kagabi na ano na yun, first time ko sinakay mga idol na sana sa Gimba Nueva Ecija. Tama ba yun mga idol na? So yung sinakay ko dun mga idol sa Gimba mga idol na warrior mga idol yung isa na sinali ko sa ano yung mga idol sa Matira Matibay mga idol at yun nakauwi naman mga idol at mukhang maganda naman lipad niya mga idol na. So alright, isa pang wala mga idol na si Bibi mo wala mga idol, wala pa, di pa nakarating mga idol na ewan ko kasi ano kasi siya mga idol na galing sa breederan, so medyo matagal din siyang hindi nakalipad no. Pero uwi yun mga idol. So yun mga idol, dito na itong video na ito mga idol at maraming salamat sa inyo. Hindi natin nakuha ng video mga ibon natin mga idol na dahil sa kahigising nga lang natin. Alright mga idol, so dito na to, bye bye.